Yo, what's up sa inyo mga master? Sa video ito, magtitimpla naman tayo ng kakaibang kulay, no? Yung matte na parang bronze, yan, yung nakita nyo. At na-share ko yan sa Facebook ko at may nag-comment na i-upload ko daw dito sa YouTube channel ko. At shout out sa inyong lahat, no? At maraming salamat sa inyong walang sawang pagsuporta dito sa channel ko, no? So, kung interesado ka sa video to, panoorin mo lang tong video to hanggang matapos. So una sa lahat, maraming salamat, no, sa mga master natin na pumunta dito sa store at kahit napakalayo nyo nakuha nyo pa rin pumunta dito. At salamat na rin kay Boss Louie, no? At maraming salamat sa iyong binigay na payo, no? So about dito sa nangingriticize dito sa YouTube channel, no? So maraming salamat Boss Louie, no? So umpisa na natin ang pagtitimpla at gagamitin nating pintura is K92 dahil matte siya, hindi na natin i-matte gear, no? So umpisahan na natin.
So ayun mga master, ang naging resulta no, at hindi naman natin nakuha ang saktong kulay. Tingin ko nasa 60% lang siya, at hawig lang siya no, dahil wala naman tayong actual na sample no. So sa cellphone lang tayo gumaya, kaya hindi talaga natin masasakto no. So hanggang dito na lang. Maraming salamat sa panonood, at kung hindi ka pa nakapag-subscribe, mag-subscribe ka na, at kung meron kang katanungan, mag-comment ka dyan sa baba, at i-hit mo na rin ang notification bell para updated ka sa mga parating kong mga bagong video no. So maraming salamat din sa inyo mga master no, ng mga nag-subscribe, at nasa 7,000 subscriber na tayo no. Pag umabot tayo ng 10k subscriber, papakita ko kung paano timplahin to. Yan. Sa mga hindi pa nakapag-subscribe, mag-subscribe ka na. At sa mga kapwa ko timplador, nangangailangan ng 2 timplador no. So kung willing sa Davao ma-assign no, so PM nyo lang ako sa Facebook, mag-usap tayo doon no. So hanggang dito na lang. Maraming salamat sa panonood. Hanggang sa muli, paalam.